Hello guys! Welcome to my channel. It's Lina Gali. So yan guys. Magluluto na naman ako. So yan guys. Hugasan muna natin ang mga ingredients. Yan. Okra. Talong. Yung isda. Yung isda malinis na. Paborito ko kasi ang isda. Basta mga seafoods, mga ganyang pagkain. Gusto ko yan. Ngayon, hugasan na natin.
Ngayon, sibuyas naman. So, nahiwa ko na yung mga ingredients ng aking paksiw na tilapia. So, yan, sinabi ko nga sa inyo, mahilig ako sa isda, mga seafoods. Ang gagawin ko guys ay magpapaksiw ako. Yan, hinugasan ko na rin yung kaldero. Ganito ako magpaksiw guys. Prepare ko muna lahat ng ingredients. Ayan. Luya, bawang, sibuyas. Tapos, ito na yung isda. At naghiwa rin ako ng talong. So, yung gagawin ko guys, nalagay ko muna yung talong. So, yun guys yung talong. Naglalagay ako ng talong sa paksiw at saka okra. I-try nyo yun guys. Masarap yung talong okra sa paksiw. So yan guys. Hahatiin ko itong ingredients ko. Lalagay ko siya sa ilalim at saka sa ibabaw. Mas marami yung gulay ko guys kaysa sa isda. Kasi mahilig talaga ako sa gulay. Tsaka nasasarapan ako sa okra at talong kapag paksiw. So yan siya guys. Sensya na kayo guys sa aking camera. Wala kasi akong mic. Kaya kung minsan mahina yung aking boses. So tiyagaan nyo na guys yung aking mga videos ha. At sa mga bago sa aking channel, please like, subscribe, comments below, at don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Okay ba yun? Okay ba yun guys? Ayan. Yan siya guys. Ngayon, lalagyan ko siya ng asin. Nalagyan ko din siya syempre na ang sikreto ng mga kusinera. Magic sarap. O, diba? May ganon. Ang magic. Patay tayo. Dinisplay natin ang magic sarap. At huwag kalimutan ang paminta. Mahilig ako sa manghang, pero yung kaya ko lang kainin. Hindi naman yung sobrang anghang. So,
So, lalagyan natin siya ng paminta. Ay! Maaching ako nito. Sa paksiw, guys, mahilig ako maglagay ng mantika. So, ilalagay ko muna siya. Yan. Di pa yung nakasalang, guys. Bago ko isasalang, lalagay ko muna lahat ng ingredients. Kasi, pakukuluin ko lang siya ng pakukuluin hanggang sa maluto ang gulay at isda. Hinggan natin ng suka. Siyempre, hindi sasarap ang ating paksiw kaya ang paksiw, diba? Kailangan ng suka. Yan. Ay ko. Ano pa maghahabol ako ng sili. Hindi ko na-prepare. So, ngayon guys, ito na siya. Magdadagdag ako guys ng sili. Ay, yan, sili. Ito, pag gusto niya lang naman ng maanghang. Yan. Yan siya guys. May extra akong lemon. Nilagyan ko rin siya ng lemon. Try nyo tong paksiw ko guys, for sure. Kung mahilig ka sa okra, talong, masarap ang paksiw na mayroong talong at okra. So, ayan. Buksan ko na yung kalan at pakukuluin ko lang siya guys. Yun lang. Magdadagdag tayo ng konting tubig. So yan guys, aantayin lang natin siyang kumulo. See you again later. So yan guys, time check. Ang init kasi dito sa kusina na. Yan na siya. Wow, wow. Oh, ang init. Yan guys, kumukulo na siya. Medyo natutuyo na sa papatayin ko na. Yan. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. As in natuyo siya. As in natuyo. Ito yung kanyang sabaw. Ayan guys. Thanks for watching guys. Thank you so much. Thank you.